Sinasagawa ng South-Central Luzon Conference ang camp meeting bilang bahagi ng kanyang isang linggong pagdiriwang na kanyang ika-80 taong pagkatatag. Naririto ang larawan sa aking likod ay nagsasagawa sila ngayon ng prayer band bilang bahagi ng paghingi sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu upang magkaroon ng kapangyarihang tapusin ang gawaing iniatang ng Diyos sa kanyang iglesia. Ang South-Central Luzon Conference ay nasa ika-80 taon ng kanyang pagkatatag simula noong 1931. Ang kanyang isang linggong pagdiriwang ay bilang bahagi ng pagkilala sa ginawa ng Diyos sa nakalipas na 80 taon ng pananagumpay sa paghikayat ng mga kaanib at pagpapalawak ng gawain ng Diyos at pagsusulong ng mabuting balita sa nasasakupang mga probinsya ng South-Central Luzon Conference. Sinimulan ang isang linggong pagdiriwang na ika-80 taon ng pagkatatag sa ganap na ika-6 ng umaga. Ang unang araw ay kinatampukan ng fun run kung saan ang mga kabataan, ganon din ang mga may gulang na kapatid na babae o lalaki, ay tumakbo, lumakad ng 5 kilometro mula sa tanggapan ng South-Central Luzon Conference hanggang sa gitna ng lungsod sa pabalik na ruta. Kasunod nito ang grupo ng mga siklista, motorsiklo, at mga sasakyan na bumubuo ng mahabang hanay ng motorcade. Nagkaroon ng mahabang kulay pula ang lansangan ng mga taong tinubos ng dugo ni Kristo. Ipinaabot sa mga nasa lansangan ang kabutihan ng Panginoon. Masaganang umagahan ang naghintay sa bawat nakibahagi. Bagamat payak na almusal, ngunit masaya naman ang mga nagsitanggap nito. May kasiyahan sa mga mukha ng nagpapahayag ng tagumpay ng gawain sa unang 80 taon. Nasundan ito ng programa ng pagpapasalamat. Amin pong malugod na tinatanggap ang mga panauhin ng ating mga kapatid. Naging panauhin ang kapitan ng barangay na si Ginoong de la Cruz. Sa lahat po na representative ng iba't ibang bayan na nasasakupan ng South-Central Luzon Conference. Sinaysay ni Pastor Nelson de Chavez, Pangulo ng South-Central Luzon Conference na nahalal bilang Executive Secretary ng North Philippine Union Conference, ang kasaysayan at mga pangyayari sa South-Central Luzon Conference sa nakalipas na 80 taon. Sa kamay ng Diyos, sa mga taong lumipas, noong Abril 1931, sa General Session ng Central Luzon Mission doon sa Baisa, ang mga probinsya ng Batangas, Laguna, Quezon, Marinduque at Mindoro ay inipon at ito ang siyang bumuo ng tinatawag na South-Central Luzon Mission. Tampok na naging tagapagsalita si Congresswoman Daryl Abayon ng Aangat tayo Partylist. Inilahad niya ang karanasan at kasaysayan ng kanyang pagkahikayat. Good morning to each and every one of you. And I'm very glad that I am back here in South-Central Luzon Conference. I was here before when I delivered my testimony to some of our brothers here. And I was told by Sister Delva to give an inspirational message. And I said, I did today. And I do my 1-hour prayer at that time. Whenever I'm in need of something, I will always fall on my knees, talking to God every day for 9 days, for 9 hours, because that was my belief. And I got married in the year 1983 from somebody who is an Adventist. But he never taught me on what an Adventist life is. But he would just tell me, read the Bible, read the Bible. That's why 2 years after marriage, I learned that God is a jealous God. When I learned that God is a jealous God, instantly, I set aside all my novenas, I set aside all my rosaries, and I started praying directly to God. 7 years after marriage, my husband at that time was already the Governor
in Northern Samar. Once you're a governor, during festas, there would always be a big lechon served on the table. And how I love to eat pork during that time. So I would go straight to the kitchen together with the owner of the house. And the owner of the house would assist me watching my husband if my husband is looking at me. And then she would say, not yet, not yet. By the time my husband would turn his head away from us, then she would say, eat. Then I would eat the slice of the pork. When I read this in the Bible that pork is a dirty food, I stopped instantly. Never saying that it would be tomorrow, next week, or next year. But instantly I said I would stop. Why? Because I have the fear that the Lord God might stop His blessings on me. Because every time I have, in my observation, the Lord will never say no to my prayers. He would always say yes. And the more I fear Him, and the more I wanted to know Him. In the year 1991, when I had also my food processing study, we were preparing to cook corned beef. So we had a very good meat, a lean meat, but in between, there were so many white things like rice. And I asked, what is this? Those were worms. So I learned to stop also eating beef in the year 1991. So it's up to you if you still want to continue eating this beef. Sumunod ang pamimigay ng aklat na malaking tunggalian sa daan-daang mga sambahayan sa paligid ng South-Central Luzon Conference. Ang ikalawang araw ay ang pagsasagawa ng paglingap sa pamayanan. Nagsagawa ang South-Central Luzon Conference kasama ang pamahalaan lungsod ng San Pablo sa paglilingkod medical, dental, opto, pagtutuli at ilang minor surgery. Umabot sa mahigit na 800 ang napaglingkuran. Ang ikatlong araw ay isinagawa ang pagdaraos na palaro sa mga manggagawa. Ang isa sa naging paboritong sports event ay ang tennis. Ang ikaapat na araw ay ginugol sa pagbubukas ng camp meeting sa loob ng campus ng Lipa Adventist Academy. Ito ay 4 na araw na pagtataguyod ng paglagong espiritual, pagpapalago, pagpapasigla, at pagpapanibagong lakas. Naging tagapagsalita sina Pastor Julio Amuraw, Pastor Nestor Rillioma, Pastor Johnny Lubis, Pastor Andres Andoy, Pastor Neptali Manyes, Pastor Frank Gayoba, at ang presidente ng Southern Asia Pacific Division na si Pastor Alberto Gulfan. Ang camp meeting na ito ay kakaiba kaysa mga nakalipas sapagkat tuwing ikapito ng umaga at ikapito ng hapon ay isinasagawa ang 7-7 program. Maraming panahon din na ginugol sa pananalangin sa bawat devotional na isinasagawa. Itinalaga at ibinukod ang mga aklat na ipamimigay, ang malaking tunggalian. Ganon din, itinalaga at ibinukod sa gawain bilang mga pastor sina Brother William Asupardo at Brother Edgardo Bala. Kaganapang pinakahihintay ng sinumang pumapasok sa gawaing ebanghelyo ng ating iglesia. Sa panahon ng camp meeting, ay ipinakilala ang bagong Pangulo ng South-Central Luzon Conference na si Pastor Arnel Gabin. Maligaya siyang tinanggap at ang kanyang buong pamilya ng mga delegado. Maligayang bati, mga taga South-Central Luzon Conference for the last 80 years. You reached this much in progress and everything. Congratulate you guys on your 80th anniversary. Congratulations po sa administration ng ating pong South-Central Luzon Conference for the celebration of the 80th anniversary. Happy anniversary to South-Central Luzon Conference. Greetings to South-Central Luzon Mission. We are privileged to attend this 80th anniversary of this
mission. At ang gawa ito ay ating may pagpapatuloy. Kaya sa umagang to, pagpalain tayong sama-sama sa ating pagdidiwang ng ika-80 taon ng anibersaryo. Ay pinapabot namin ng pagbati sa South-Central Luzon Conference sa kanyang ika-80 taong anibersaryo. Sa ngalan ng aking sambahayan ay amin pong binabati ang ating minamahal na South-Central Luzon Conference sa pagsapit ng ika-80 taong anibersaryo. Sa South-Central Luzon Conference, dumati kami sa ika-80 taon ng pagdiriwang. Marami mga kaluluwa na dala sa Panginoon. Maraming salapi ang pinakalob sa konferensya at nakita namin na paglago ng konferensya sa loob ng 80 taon. Una po sa lahat ay ating pasalamatan at purihin ang ating mahal na Diyos sa kanyang mayamang pagpapala na kanyang ipinagkaloob sa ating minamahal na South-Central Luzon Mission na sa kasalukuyan ay South-Central Luzon Conference. Kaya ibinabalik natin ang ating pasasalamat at pagpupuri at paglululhati na sa nakalipas na 80 taon ay kanyang ginabayan ang South-Central Luzon Conference, ang higit kumulang na 400 na mga iglesia at mga pulutong at higit kumulang na 50,000 na mga kaanib ng South-Central Luzon Conference ay buhay na ebidensya ng pagpapala at ng pag-iingat ng Panginoon sa kanyang iglesia. Aking pinupuri ang pangalan ng Panginoon, napakabuti ng Diyos sa South-Central Luzon Conference. Sa 80 taong nakaraan ay naranasan ang kanyang pangangasiwa, ang kanyang pamamatnubay at ang kanyang pangunguna sa gawain sa lugar na ito. Dahil dito mga minamahal, ako ay naniniwalang bago matapos ang gawain ng Panginoon ay matatawagan niya ang kanyang mga anak sa teritoryong ito. At gagamitin niya ang leadership, gayon din ang mga kapatid. Ang programa ng World Church, ang Revival and Reformation, na ngayon ay siya rin ang trust ng South-Central Luzon Conference, ay naniniwala akong ito ay malaki ang magagawa sapagkat katulad ng ginawa ngayon ng ating mga kapatid dito sa barangay San Rafael, sa distribution ng Great Controversy, na ito ay idinistribute ng mga kaanib na ang unang ginawa ay ang basahin ito at nakita nila ang dahilan kung bakit isinulat ni Ellen White na ang layunin ng aklat na Great Controversy ay para ang makababasa nito ng mga kaanib ng iglesia ay magkaroon ng revival sapagkat samantalang binabasa at nakikita ang mga nagaganap na nakatala na ito ay hula. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapatibay sa pananampalataya ng mga kapatid. At sa makababasa nito, katulad ng sinabi ni Ellen White, ito sa kanyang kapanahunan ay parang kakaunti ang naipamamahagi, datapwat sa darating na panahon, sa mga huling araw, ang mga nakabasa nito, ang nakitang mga pangyayari na nagaganap, na nakatala rito, ay magpapatibay sa kanilang pagtitiwala na ang nilalaman ng aklat na ito ay tunay. At kung magkaganon, ito ang magbubunsod para sila ay tumanggap ng pabalita ng Diyos. At sila ay makianib sa grupo ng mga tao na nangingilin ng banal na araw ng Sabat at sumusunod sa utos ng Panginoon. Kaya kami ay umaasa na ito rin ay gagawin ng buong komperensya. Ito ay sample, datapwat ang buong komperensya ay gagawa ng kanyang paraan. Ang mga kapatid ay bibili ng Great Controversy, sila ay babasa nito, ito ay makatutulong sa kanila upang ang kanilang buhay ay makita nila na sila sa paghahanda sa mga nagaganap na mangyayari, inihahanda ang kanilang sarili at sila naman ay nakapagtatalaga upang magpagamit sa Panginoon. At kung magkaganon, kapag ipinamahagi nila ang aklat na ito ay magdadala sa mga taong makababasa na tanggapin ng ating Panginoon at makianib sa iglesia ng Diyos.
Ang 80 taon ng South-Central Luzon ay malayo na ang narating, ngunit hindi pa rin sapat upang matapos ang gawaing pinasimulan ng mga nauna sa atin. Huwag nawang mangyari na magtagal pa ang panahon. Sa halip ay paigsi ng Panginoon ang panahon nang dahil na rin sa ating mabilisang pagtugon upang tapusin ang gawaing niatang sa bawat isang bahagi ng South-Central Luzon Conference.